Nagbukas na ang pinakamalaking pamilihang bayan at kauna-unahang solar-powered farmers market dito sa bansa. Matatagpuan ito sa bayan ng Narvacan, Ilocos Sur. Ayon kay League of Municipalities of the Philippines President at kasalukuyang alkalde ng bayan na si Luis Chavit Singson, isa ito sa mga proyektong pinagtulong-tulungan ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan upang mabigyan ng maganda at world-class na establishmento ang mga Narvacanian. Well, nakakita tagarot, already jay nagbangbangon jay may pwede makikuha ti adong at siyandaan. Sila kumali dyan maging kukuha sa sentro mo. Sila jabigan, kaya na jabigan ti binangon na doon. Tatada nakakita ti kasto at siyandaan ko na data. Ito yung siyandaan dito nalawa, kaya siluluka ti agcross ti arwangan na. Kaya aming stall, kaya lugar dito glako, at grease trap na kakunada. So masaga aming danom santo glasa to man yung STP, talod to mga tanggal lumabasan nan, may kadyango na santo pagsibog, kaya pagdalos pa yung toy. So the water treatment being napintas. Pinangunahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang inauguration na kung saan hango ang pagkakagawa nito sa Build program ng kanyang administrasyon. Nagbiro pa ito sa kanyang talumpati dahil hindi makapaniwala sa ganda at laki ng naturang pamilihang bayan. Wala kaming ganyan. The last time was tagal na, maluma na tayo. Wala kami ganong palengke na kasi yung ganda. So I'd bring back something that all. Hindi lang, lahat. Ilonggo, Cebuano, na kung mamalengke kayo, doon kayo sa Luzon, doon sa Ilocos, lalo na dito sa munisipyo. Kasi napakalinis at modern talaga. Thanks to Mayor Chavit Singson. Maituturing naman itong Golden Age infrastructure. Makikita sa disenyo nito ang makabagong mukha ng arkitektura. Maliban dyan, solar o galing sa init ng araw ang enerhiya na siyang magpapagana sa mga dikuryenteng gamit nito sa loob. Open area ito na kung saan matatagpuan ang stalls ng mga nagbebenta ng isda, karne, gulay at maging ang mga nagbebenta ng putas, nandyan rin ang food court. Well, dito yung vendors kami, so no umalis na ito, awan iti increase. Noon niya tiupan na dyan so may natiupan na ito. Ngayon nagyaya talaga nga farmers, kang mulmula tinating, awan tiupan na. Hanga na dyan pandagang kaasad, nato na ako, madidaya, dyan, masertify ito lang iti kapitan nga suda farmers. Libre amin ito, awan tiupan na. So kasi dyan, bilang supporter farmers ito, tapno may encourage lang ang mula pa kaya dito yung negosyante, tulungan namin ito. So dito yung atyandaan, pangtulong may negosyante, kaya tapnohan na may panginaan ti unay ilako na ti consumer. So nga kami nag-increase pa. Naipatayo ang nasabing pamilihan sa 10 ektaryang lawak ng lupa sa Barangay San Antonio sa naturang bayan. Sa ngayon, ginagawa na rin ang bagong municipal hall at ang dancing fountain na ayon kay Mayor Chavit, magaganap ang groundbreaking nitong mga huling araw ngayong buwan. Kung naaalala, 3 dekadang naging hawak ng mga Saragosa ang nasabing bayan na isa sa mga pamilyang mahigpit na kalaban ng Singson sa larangan ng politika.